Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapiano sana? Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila middini amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagamin namin tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala agyang ka iya mga oras ay pambagay niyan raktano ibtawfiq yan raktano na maparulitan o subala sa isang ka iya dunia na sampurna sa alungan na mauri nagupakang barakat niyan raktano agyang ka iya nilagi di oras apiapan sa itano kung mga turugan tano mga walay tano na di tano di makambabagay sa oras ay kasusuat wallahu subhanahu wa ta'ala oras ang mapya sa ikupangilalayan wallahu subhanahu wa ta'ala. May sabab saan mga bangsami mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala ay man to agkabgan tano sa makampata o sayan bandingan nagyang ka iya makapantag sa kapakabilib o manusya si ko ginawa niyan. Gyung kuta kapakabilib o manusya sang kutwa ginawa niyan na padais iko mga rata as sifat o mu'min muslim. Aya sabab yan amya kalala na igira makabibilib ka sang kutwa ginawang ka na kalilipatan ka ang kutwa mga limor ka wallah mga turuan ra ka wallah kalilipatan ka agiyang kutwa mga tawfik ra ka Allah subhanahu wa ta'ala kakagi ayat tari maakaw nakapasang kutwa agiyang kutwa miyakwang ka ilmu miyakwang ka atamu ka miyakanal ka o di na nganinsan ikasampayan ra ka nagyuti kabubaloy ay amarata asifat agiyang kutwa kapakabilib ka sang kutwa ginawang ka bida so kapakabilib sa ginawa o kapakasarig sa ginawa adan asarig ka sa ginawang ka sa inshallah nagpakapas ka sa lakaw to huwag na ginakapakabilib makabibilib ka sa ginawang ka ha? Na padaya kung miya maka rata-rata asifat o muslim mapaparati ang sikwa Allah subhanahu wa ta'ala kaya sabab yan na sukatar Allah subhanahu wa ta'ala si kumya maratiya agyang kutuso kaya sakalan yang kumya maratiya si ko isa ko kaya tido ko mas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyang kuta kaya giraw niya na idha ajabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a upama na miya ka gyang kutwa kaya pakabilib yu sa kada kaliwa tigwa Allah subhanahu wa ta'ala na dar ka na tumakang gaya guna sa manutunang ka na nakapupakabilib ka sa ginawang ka sa iko kaya pa suwa ka sa ilmu sa iko kaya pa katamok ka kaya pa kalao business ka ha mahina so sounds kasabutan ako niyo piya. Elayin tanong check tanong na kasabutan ako niyo piya. Elayin tanong na ato na mga demiyas may kakanaya babad na yakwa na inaya di ka nag check tanong da no ito na mga demiyas may kakanaya
Ginap ka nagyupyupya? Ginap ka nagyupyupya? Nakatandap ka nagyupyupya o. Ate amyan ka sa bala cellphone na kanina. Na. Kaso yung tanong yung utapitero tanong ko pagani. Ayaw to ka ba sa tanong kagi ko paganay. Nagyang kaya ka pakabilib sa ginawa na padaya ko mga rarata as sifat. Adi masifat o manusia, muslim, mu'min. Mapaparatian ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya sabab yan, nagyang ko to kapakabilib sa ginawa na kasabapan utos sa kalilipating kakukadnan ka. Kalilipatan ka so limor ka wallah, kalilipatan ka so tawfikar ka wallah, kalilipatan ka so ibabagir ka wallah subhanahu wa ta'ala at turuan. Kagi ayat tarim akaw na kapasang kaw to. Dito so kapakabibilib ka sa ginawa. Kapasapasang ka agyang kuto kaya pakatamok ka. Kapasapasang ka agyang kuto kaya pakaso ka sa ilmo. Kapasapasang ka agyang kuto kabubaloy ka a genius, matalino. Kapasapasang ka ang kuto alangan taman ang mapapadalang marka. Di! Basta makabilib ka sa ginawang ka na siya din mararani sa giyang kuto kakulog ka sa iku kapangimpuruan ka. Nakatawan tanwa so kapangimpuruan na niya kada hadithon o Rasulullah SAW. Ison din nagyang kuto la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. Di din makasulod sa surga agyang kuto tao adan mapapadalam ko puso yan alagid buin nga tekap akibr. Subhanallah. Lagid buin nga tekap akibr. Anton ibtero na kibr. Ayabtero na kibr na so kapangimpuruan ka kung mga tao kapapakay to ang ka kung mga tao na gusto din ka katarim ako benar orian o kaya to kawing kaon. Subhanallah. Naginaniptero na kibr na. Gitu ba so Allah subhanahu wa ta'ala na siklian so mamyamaratyaya sa giyong kutwa mas akya pakitida wa iran amya kabilib siran sang kutwa kadakliran falam tughni ankum syai'a atigu Allah adar kan ubu makanggay agun agin na nakya pakabilib yu sa kadakliyo kadar kan ubu makanggay agun agin kanan kadakliyo na nautos sa di kapakay ubatan upo pakabilib ko mga ginawa tano. Why? Di ka pa kayo, baka papakabilib ko ginawang ka. At Masya Allah, so ginawa ko na, Masya Allah, miya kabrabrita ko. Masya Allah, miya kapasapasang ako. Masya Allah, miya mananamara ko. Masya Allah, mga lagi dito, subhanallah, palaya din kapakabilib sa ginawa. Ay kater Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si hadithu Anas, tigin manuto, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, law lam tudhnibu, la khashitu alaikum ma huwa akbaru minhu. O pamabuka di ka no pengadudusa, ati Rasulullah, o pamabu, kadika no pengadudusa, saka tanulangon, la khashitu alaikum ma huwa akbaru minhu, na ikalakakan rakan wagyang kutwa mas mala adiso dinyo kakedusa. Anto na iipkal ko Rasulullah, anto na iipkawan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gyang kutwa al-ujb, gyang kutwa kapakabilib sang kutu aginawa. Kapakabilib ka sang kutu aginawang ka. Kaway, subhanallah. Naginan na ipkal kanan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adi saging kutu dinyo di kambara dosa. Ino to, nakagiso ujb na padsagyang kutu mga radan amni alusi padsagyang kutu mga radan amni alusi nagyang kutu pagwitang kanyan panggamitang kanyan sang kutu kapakapangimpuruan ka. Basta makabibilib ka sa ginawang ka na mangingimpuruan ka. Anta pa ni kwan. Di ka pikilawan. Napaduto sa giyang uta kapakabibilib ka sa ginawa, makabibilib ka sa ginawang askab imya kapasapasang. Makabibilib ka sa ginawang sakay kore ka. Sakay always sa kore ka. Ribat supad ka. Napadanan sa giyang kutwa, kapangimpuruan na giyang kutwa, kapupakit ang mga salakawataw. At di ka pa kayo ba matarim akatero uyakyanan, kaayabid na miya pasadyan na lagi de. O di na ayabid na di niyan ipangadian na lagi de. O di na ayabid na miya, subhanallah, palayad na nan kapangimpuruan. Subhanallah. Di ka pa kayo ba masifat o mu'min, mapaparatian ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tigman ito Umar ibn Khattab radiyallahu an, at tigyan na akhwafu ma akhafu alaykum an tahliku fihi thalath. O pa man na ayat tigyan na pinakaipkalakakanrakano skano amya maratiyaya
Nagyang kutua kabinasaan kanwang kaya talutiman. Na padsang kutua pakabinasar katano wa ijabul mar'i binafsihi. Giyang kutua ka pakabilib o manusia si ko ginawa niyan. Na padutua pakabinasa ko manusia. Padutua pakabinasa ko manusia. Kabinasan niyan so kapapaginta o manusia. Kabinasan niyan so simba niyan. Kabinasan niyan so di na di kapakin dulu na kako salakaw di salakaw. Ayapad ang mga raradian. Paganayron, ami aloy sa giyang kaya kitab. Ayapad ang mga raradian na giyang kuto annahu yad'u ilal kibr. Liannahu ahadu asbabihi. Basta ang makabibilib ka sa ginawang ka na di ka diimbaloy ang mangingim puruan. Subhanallah. Lagi dagyang kuto inaloy tanong. Di ka diimbaloy ang mangingim puruan. Kaya pada na sa mga sabab, apapakatulod ka sang kuta ka pakapangimpuran ka. Ha? Ikadua, annahu yatawalladu anhu al-kathiru min al-akhlaq as-sayyi'ah wa sifat ar-radi'ah. Diyan ka akapakabilib sa ginawa. Ha? Na yatawallad papakabagay a resulta uli inapkararadang kanya sa papakaratakay paparangayan. Kusalakaw di salakaw. Papakarata kay paparangayan, papakarata kay sifat, papakarata kay kapakindudulu na. Ino to, nakagiayak ka ilang ka sa ginawang ka na perfect ka ataw. Perfect ka ataw. Nasiran na lang siran ribat. Nasiran na lang siran mga bulok to, naskab yung bright o paman yan. Ha? Nalagi do to. Berat na, di ka terima sa musawir. Lagi dinan. Di ka terima sa benar. Kaya makabibilib ka sa ginawa nga. O paman, pigilawan na natin ginawa kan. Di ka pagilawan na ginawa kan. Ino to, ino nga di pigilawan niya ginawang ka. Nakagiging uta ka pakabibilib ka sa ginawang ka. Napkasabapan sa kasabapan utos sa di ka di kambaloy amarate paparangayan. Di ka katerim ako benar. Di ka kiran magipaguntuda ka. Kagi aya kabaya ka na aya bud na makukuha pamikiran na so pamikiran ka na di nga sa mga pamikiran niran kaya kabaya ka na always so kabaya ka. Na mushkila jiddan. Ikatlo, nagyang kuto yad'u ila ihmali dhunubi wa nisyanihi. Subhanallah, na'udhu billahi min dhalik. Fala yuhdithu al-'abdu ba'da dhalika tawbatan. Subhanallah. Pag sa mga raradagyang kaya kapakabilib ka sa ginawang ka, makapantag sa ikusimba, nagyang kuto ihmalu dhunubi wa nisyanihi. Kalilipatan na kauba ka madudusa. Gyang kuto kalilipatin ka sa kadudusan ka. Malilipat ka ba ka madudusa? Kaya makabibilib ka. Saka na kabibiliban ka ginawang ka. Masya Allah, ginawa ko na di kalapasan sembayang. Di kalapasan melima waktu. Di kalapasan sesembayang sa mga sunat. Di kalapasan mati sa Quran. Di kalapasan mamamakinig sa mga wasiat. Di kalapasan, lango na simba na di ko kalapasan ibarat. Na gitu na, papakabilib ka sa ginawang ka. Sa ginawang ka, di ko kakalapasi. Tiga, Masya Allah, di ko rin kalapasan. Masya Allah. Ha? Di ko rin kalpasan na makabibilib ka sa ginawang ka. Giyang kutua katatariman ka sa kanab ako madudusa, kaya mga galabakan na mga simba, giyang kutua kaya tariman ka sa kanab ako kadusa, na duso to. Alang ang tanong, kadusa. Datawa di kadusa. Why? So manusia na darpa akalipat, agu karibat, na sukatariman ka sa di ka kadusa na duso to. Sukatariman ka sa di ka kadusa na duso to. Why? Ay darpa kakalipat, agu karibat. Nah, lagi dinan, ding ka di, paman na kabaliwala ka, agi ang kutua mga dusa, agup kalipatan ka ang kutua mga dusa. Oy, kalilipatan ka ang kutua mga dusa, tigka adi ka papakasugok sa dusa, tigka ka na baka di makanggalabak sa dusa, sa giyang kutua katatarim ang kaw na duso to, agi ang kutua katatarim ang kaw na akanabakap ka dusa, subhanallah. Nalagi dinan, ikapat, apad ang mga raradagyang kaya kapakabilib sa ginawa, nagyang kutua yad'ul abad, إلى الاغترار بنفسه وبرأيه ويأمن مكر الله وعذابه ويظن أنه عند الله بمكان ولا يسمع نصح ناصح ولا وعظ واعظ سبحان الله. Diyan ka makabibilib sa ginawa niyan na ayabud na sa sana niya nag-ginawa niyan. Sa ayabud na sa sarigan niya nag-ginawa niyan. Di din pa mamakinig sa musawir sa lakawataw. Okay, di niyan pa mamakinig sa musawir fulan, gusto musawir fulan, gusto musawir fulan. Di pa kay musawir. Di pa kay musawir. Di katimblai. Adis kanyan pa kay musawir, di pa mangni sa musawir, di pa mamakinig sa o pa makaad na tindagyan na diru din kada. Apian to na imiyaswa na gyutu din kadi pa mamakinig sa musawir, ha? Di penggeda-geda sa pamikiran o sa lakawron kaya bud na kailangan naging uta pamikiran yan narkayang budin na pedanan sa giyang kutua kapakabilib ka sa ginawang ka
rarad o kapakabilib ka sa ginawang ka. Wa ya'manu makrallah wa adhabahu. Na ayat tari maayano na dis kanyan siksaan Allah. Hagi makabibilib sa kanyan. Makabibilib sa kanyan, hagi naman yan, as kanyan na malaisimba ko Allah. As kanyan na bararsambayan. As kanyan na baraamala. Di ka pa kay ubang kakabilib ya ginawang ka. Sa iko mga simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wadan, pangilngit ko puso ka sang kuta kapakabilib. Na panalamating nga sa Allah. Alhamdulillah, bitawfiqillah wa bini'matihi tatimus salihat. Alhamdulillah katawfiqan wa Allah. Alhamdulillah kamangalimu ayaw Allah subhanahu wa ta'ala agyang ka iya katatawfiqin yan rakan. Di nga katarim etiga, Masya Allah, miya tiga-tiga sa ko, miya pasapasa ko, miya lala ko'y parate, ya ka ay mga galba ka na mga simbasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Diyanan ka pakay, di ka pakay, okay? Na, mga rarabyan, nagyang ko to ayam na'uhu min su'ali ahli al-ilm. Basta makabibilib ka sa ginawang ka, tabiyata, kadakla na basta makabibilib ka kung ginawang ka, na di kan pangingisa ko mas mataor ka. Mas mataos ang kuta ilmo. Di kan pangingisa. Ibarat na, anton ay, ibaratan tano, nakati. Na, katayo ibarat yan. Giin ang Quran na ini tugalin sa basa iranon. Kenapa ini tafsir? Bida so ini tugalin aguso tiapsir. Kenapa ini tafsir? Ini tugalin ay. Nah, kagis ka na miyabat ya kasaya. Ibarat yan na miyabat ya kasaya gyang kutwa katar Allah subhanahu wa ta'ala na pimaan niyan rakaso kuan, pimaan niyan rakasa maranaw na tiga giden. Na digan pangingis sa mga ulama. Ang bida so translation aguso tafsir o aya. Bida sa miya kawatawatan. Agyang ko translation aguso tafsir o aya. Kailangan aso aya na din kakasana nagyang ka translation niya si di. Kiisa ka kung mga tao matao ko tafsir ang ka aya. Kiisa ka kiran. Kading kakatawan. Di nga katawan. Kana ba kaya kiap maanan sa isa maranaw, basa maranaw na batig ka miya susubkan sulang wa ilmo ang mapapadadam sa gyang kaya aya. Di. Napatsagyan ko tarara, makabibilib sa ginawa niya, andun ni kabatian ng katar Allah subhanahu wa ta'ala. Natiginagiya din. Di akong pamamakinag sa mga ulama. At mialoy sa Quran na, miya kararayag sa Quran, mialoy sa Quran nagiya, katayaw maanan niya sa basamranaw. Kanabagina nag-itapsir yan, pangingisa ka sa mga ulama, kakapakabilibin sa ginawa, gin ka na din kakapamamakinag, uli na din kakapangingisa ko sa lakaw ko mga ulama. Sa ikutito at tafsir yan. Bida so tafsir, aguso translation. Giya na matagaya ini-translate. Na so tafsir yan, nasa lakaw. Mas malayat ang kutwa mapapadalam ama na sang kutwa ayatan. Okay. Panita miya karaya guto. Kung masyutan ako banigan tanong. Na, padsagyan kaya mga buntala kapakabilib. Padsagyan kaya mga buntala kapakabilib. Naging muto al-a'jabu bil-aqli rajih wa dhaka. Subhanallah. Makabibilib sa kaniyan si iku kabrait yan. Allahu Akbar. Makabibilib sa kaniyan ko kabrait yan. Di din kailangan o ba akan ipag-study lagi din ang kabrait ako. Allahu Akbar. Na. Padanan sa buntal akapakabibilib si iko ginawa. Aging ka na makabibilib sa kaniyan ko kabrait yan. Pag pinabuntal yan, naging ito al-ajabu bil-ilm. Makabibilibs ka niyan ko ilmo yan. Aya katawin niya sang kuto ilmo yan na miyak kalala. Aya katawin niya sang kuto ilmo yan na mas malakoy ilmo adisa ka. Nagito nakapakabilib ito ko ginawa. Ibarat na terima na kan. Ang ginawa ko mas malakoy ilmo adis ka. Aya ki amata ang benar na adan akatawan ka adiyakan katawan na adan akatawan na kan adiyakan katawan. Oy. Ilan yung mas Musa alaihi salam. Diyan ko takiya giraw niya na huwa a'lamun nas. Sa kanyan ipinakamalay ilmo sa iku mga tao. Na tipangas kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala. Tipangas kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala. Gumini Rasulullah, kanabas ka. Adin amas malal kay ilmo. Kanabas kanyan nabi, kanabas kanyan rasul, as kanyan su Khidar. Na miyang imbala ka umusa agyang kuta Khidar na subhanallah. Mas mala ilmo adi su Musa alaihi salam. Nagyuto na nabi. Nasa kamo tumambu. Apyan tun adni kipupantag na ako tao. Saka, na di ka pa kay ubang katang kada sa ginawang kay saka na mas malakay ilmo adigyan ka nan apd ka nagyuto mambuna papakatulod dito sa ding ka di ka papakay to ako tao papakatulod dito sa
Din ka di kang basa ikutaw sa marata agyang kutua kailayang ko na miyak kay tu ilam mo da kipapantagyan raka dir ka makararaot sa pangkatan. Subhanallah. Subhanallah. Ayat itu miyak kaswa sa ilmu na umandin makaswa na mibuba ang kuto mibuba agyang kuta ginawa niyan. Ibuba yan ang kuta ginawa niyan. Mga limbabaas iko salakaw di salakaw. Malagid suad na ilmu yan. Anto ka da ilmu yan. Na mga limbaba ang kiran. Ayat itu papakaswa na uman makaswa na kaumanan ang kutadinian di kapangalimbabaan. Nasutta kabur na uman makaswa na kaumanan agi ang kutadinian di kapangimpuruan. Subhanallah. Kadua-dua supakaswa. So ka, so alam mo ka, ading ka di ipaganda din na udinian raka miyanginggay aguna, udinian raka miyangirarad ang kutwa kapangalimbabaan na ayakiraradian raka ng kutwa kapangimpuruan. Wa na'udhu billahi min dhalik. Naginan imiyak karatarata. Agian kanan ayam miraradian rakanang kota kapangimpuruan. Katuos ito sa adan akariribat uding kadi kapaganad sa ilmo. Nah. Ikatalo, al-a'jabu bisyaja'ah wal-iqdami wal-quwwati wal-ba's. Makabibilib ka sang kutwa kawarong ka. Makabibilib ka sang kutwa katigas ka. Makabibilib ka sa giyong kutwa kapasang ka. Wal-quwwa wal-ba's. Sa inyo pa mapakili sa giyong kutwa katidawa o di na giyong kutwa o pa man na subhanallah sa giyong kutwa kapamatagas na upungon makabibilib na di pa tumapya na giyong kutwa kapakabibilib ka sa giyong kutwa katagas ka kawaraw nga di al-a'jabu bi jamali surah pagpan sa giyong kutwa buntalian na giyong kutwa al-a'jabu bi jamali surah makabibilib ka kung kataid ka ataw subhanallah na'udhu billahi min dhalik. Madaglay, tabiyata. Madaglay agyang kuta kabibiliban yan ang kuto kataidian ataw na pada isa karibatan. Aya dapat raka pagariakan bubayakan as kaabigan wallahu subhanahu wa ta'ala sa kataid na manalamat ka ku Allah, manginsukur ka ku Allah kabigan nga niya sa kataid. Gin kanan akataid na udir ka ini tapang wallahu subhanahu wa ta'ala. Nalimo iyan raka. Ginanatapang yan raka nanu anto na unon ikidi ang kasangkanan akataid ka. Ino mga diging kanan akataid ka. Pagusar na kasangkot ay kasuswat wallahu subhanahu wa ta'ala. Anta ka pagusar na kasangkot ka kapakapendusan ka kapakapenderwa ka. Ohay, lagi dinan. Na mga tao makabibilib sira sa giyang kutwa kataidiran. Taman sa apang aileta sira na la ilaha illallah subhanallah na'udhu billahi min dhalik. Litin pangaluin. Na padpan sa giyong utama buntalin na al-a'jabu bil jahi wal mansab. Giyong utaka pakabibilib umanusya sang kuto miyakwan yan apangkatan udi na miyakwan yan akadeto napdana sa mga rata. Okay. Na al-a'jabu bil ibadati wat ta'ah. Kapakabibilib umanusya sa giyong kuto kala yan isimbak wallahu subhanahu wa ta'ala. Makabibilib sa kanya nga malas kanya ni kapa mapasang sa kanya kapanambuyang mapasang sa kanya kabati sa Quran makabibiliban niya na ginawa niya mapasang sa kanya kasi sadka palaya denanan subhanallah galabak o syaitan adi yan ipaking galabak ko manusia katawan niyo inomya sa syaitan katawan niyo anto niya lalaki sabab akyado sa syaitan ayam niya kalala sabab akyado sa syaitan na sabab sa gyang kuto akapakabibilibian sa ginawa niyan asjudu lima khalaqta o pamana, sujud ako sa iyang kainad ng kaapun sa lupa. Ya Allah. O pamana, kabibiliban niya na ginawa niyan. As kanyan, ipinakamapasang. Sa kanyan, ipinakamabagras. Sa kanyan, ipinakamapia. Na, miya katuluduto agiyang kuta kapakabibiliban sa ginawa sa kapakapangimpuruan yan. Nagyang kuta kaya pakapangimpuruan yan na kaya sabapan ito sa kaya pakadapan na saun wallahu subhanahu wa ta'ala sa piyakar yun yung kusurga yan na liurupan na inibigay akapasadan wallahu subhanahu wa ta'ala as kanyan na ayam mapender pa yan sa alawan na mauri nagyang kuta na raka jahannam. Gito miyak kalala miyak katulod ko iblis agyang kuta kaya pakabilib yan sa ginawa niyan. Na miyak katulod ito sa kapangimpuruan yan na miyak katulod ito sa kaya pakawatan yan kulimu wallahu subhanahu wa ta'ala na kiaulugyan ko na raka jahannam. Lagi din naman po. May kasumano siya, nakabiliban niya na ginawa niya sa ikusimba, sa ikukapasang, sa ikukapanimo sa tamok, na muskila. Pakatulod ka na sa kapangimpuruan ka, pakatulod ka na sa ding kakapakapanalamat sa ikum mga limo, wallahu subhanahu wa ta'ala. Naging ko to
al-a'jabu bima yuqaddimuhu min khairin wa manfa'atin linnas. Na'udzubillah, a'udzubillah min dhalik. Makabibilibs ka niya sa ginawa, kakagis ka niya na, o pa man na, tataroon niya sa ginawa niya na, Masya Allah, miyada ka dakla ka pagkaugupan, miyada ka dakla pakinggaya ka na guna sa iko mga tao, miyada ka dakla pakiugupan ko mga tao, sa iko mga pobre, na kapakabilib ko ginawa. Di, okay, na ayatito asuan o mapaparatian sa iko Allah subhanahu wa ta'ala, naging ko takapakapanalamat yan sa iko Allah. Alhamdulillah, kainis sa baprakan wallah, akiyagupiakan sangkuto ang mga miskin. Alhamdulillah, kay ni saraba prakan wallahu subhanahu wa ta'ala, adiya hindi ka papamagusay sa iko agama tano, agama Islam. Alhamdulillah, kaadin adyong di makangguna. Diyan ko takapan alamat ka sa iko Allah. Lalayaw na kan tatadaman. Asunganin, ama papadalam ka, ilam mo, tamo, katao, bangsa, kadato, na palayad na ng kalbihan apun sa iko Allah subhanahu wa ta'ala na daakapasangkasan. Okay? Da akapasangkasan. Paalayad na nan limo nagukalbihan puun si ko Allah subhanahu wa ta'ala ini bagay niyan rakabid na nan matag ini insana yan rakabid na nan matag. Sabot tano na gito sa mga buntal o kapakabilib sa ginawa. Na anto na man ni mga toos yan. Sasaka na makabibilib ka sa ginawang ka. Anto na itoos yan. Sasaka na makabibilib ka sa ginawang ka. Kailangan na di tanaw di mapamagitong aginawa tanaw. Pagampaganay apagitong niyan aginawa niyan nasakan. O, sakan. Sagyan kay mga wasyatakan, mga lagidai, mga bandingan na kan na di ka nun pupukasan ang ginawa ko. Pagampaganay apang wasyatan ko ron nagyang kuta ginawa ko. Nagubuso mga ginawa niyo. Kanaba iya manaw di ka pangusyat na ba ako perfecto. Sagyan kay di pa magusay. Hindi, apias sakan napit di. Kailangan na mapamagitong ka nagyang ka iya, di ang ipamagusay. Nas ka naman bu apa mamakin napapamagitungan niyo ang mga ginawa niyo sagyan kay di tanu di pamagusay. Na mga tanda asa ka na makabibilib ka sa ginawang ka. Kataya sa mga tanda, asa ka na makabibilib ka sa ginawang ka. Pag mayroon na tazkiyatun nafs war raf'u min sya'niha. Subhanallah. Diyan ko to kasutiyang ka kung ginawang ka. Aya kasutiyang ka kung ginawang ka, in Tagalog, kakapakay ito sabot na na pagmamalinis. Pagbubuhat ng sariling bangko. Naginan. Padanan sa mga tuos, asa ka na makabibilib ka sa ginawang ka. Ha? Susutin na kaginaw nga, bawari pagkadusa, bawari kuan, Buddha, lalong, ngulo na ka nalagi dia, giya, ayak mga galaba ka na mga pipian, mga nalagi din, susutin na kaginawang ka, na diyanan ka pa, mga tuosanan, sas ka na makabibilib ka sa ginawang ka. Ikadua, adamu sima'in nasiha, di ka pumamakinag sa panduan, wasyat, na padanan sa tuos, asa ka na makabibilib ka sa ginawang ka. Ikatlo, na al-farhu bisama'i uyubil akharin, khasatan al-aqran. Kabubaya ka, sakap kanagang ka, kung mga paawing o mga padka. Subhanallah. Kabubaya ka, sakap kanagang ka kung mga paawing o padka. Na padanan sang to mga tuos. Basta asa ka na makanag ka sa paawing o padka, mga layok ka, mga ginawain ka, na kabubaya ka, na tuos-tusas ka na makabibilib ka kung ginawang ka. Na pelindung tanus si Allah subhanahu wa ta'ala pun sagyan ka na nakapakabilib sa ginawa. Ikalima, ikapat, nagyang kutwa raddul haqq, ding kakaterima ako benar. Da terima anak ka benar. Baapiar ka miya karaya gagyang kuta benar na ding katerimaan. Away. Ikalima na ihtiqarun nas, kapapakay to ang ka kung mga tao. Kapapakay to ang ka kung mga tao. Ibarat na, o paman asa ka din, antawa ka. Subhanallah. Ibarat na sumrano na pupakaito niya, so matagbid balik ke Islam. Ang giraos kanina, matagkabid balik ke Islam, o di na matagkabid lagi di o di na kanabamis kapad sa tribu. Padyanan sa miyak kalala at tuos, sa giyong kutwa kapakabibilib ka sa ginawang ka. Antaw ka mambu. Lagi duto. Amay kagyuti pa kay siya ka. Antaw ka mambu sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Pwede ka kung mga kaadno Allah subhanahu wa ta'ala, mga lulubay. Pwede ka kung kaadno Allah subhanahu wa ta'ala manusia. Baka nung bida, agusya gyuta, palayakan nung manusia. Palayakan nung mapaparatian ko Allah. Anto na imbida niyo sa ikpangalilayan Allah subhanahu wa ta'ala. Da ang bida niyo arwar sa giyang kutuwa kasimba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kikalakan sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Pwede pa na to siya, nagyang kutuwa
al-ikhtiyar wa tabakhtur fil mashi kapagambug gingo ta kapagambug sa kalalakaw kapagambug sa katero pamanagin ko ta katakabur ha mailay-lay nga gingo ta din yan ikapanakabur babu lumalakaw na rumarpa na bubukabgar niya nararabiyan saya mailay nga sa kanya na tumitintin ga kiray niyan kumigirosi nabubukabgar niya kapag ambug na kalalakaw napadanan sa mga tos giyang kutuwa makabibilib sa kanya ginawa niyan banda kabibiliban niya na ginawa niya na matagas ako mapasang ako mawaraw ako tigas ako lagi dito na sa tanong tumugaling ko bulong yan anto na ibulong nga anto na ikakadatan si anto na ikakadatan sa giyang kaiya kapakabilib sa ginawa kakailangan nakabulungan tanong na mga ginawa tanong di tanong makabilib ko mga ginawa tanong sa iko mga kalbihan ay nibigay rak tanong Allah subhanahu wa ta'ala malalayon rak tanong ko ta panalamat tanong sa iko Allah subhanahu wa ta'ala na tigmano to o isa ko mga imam si Ibn Hazm tigin mano to man imtuhina bil ujbi falyufakkir fi uyubihi sad na tigin sa masugat asakit akapakabilib sa ginawa sama na to sakit ay aging uta kapakabilib ko sa ginawang ka nagkapakaya sakit ay basta masugat ka akapakabilib sa ginawa na aya pagampaganay apong gulawlaan ka nang kuto akapamagitungan ka sa ginawang ka pikir na ka sa mga karibatan na ka sa mga paawing ka amyang galabak ka na pikir na ka to kaan madadagyan ko ta kapakabilib ka sa ginawang ka pikir na ka aging ko sa mga paawing ka ibarat na isa ko mga paawing ka na miya kapamanikaw ka, astagfirullah, o di na miya kapaginom ka, astagfirullah, apian tunad ni paawing ka na pikir na ka, kaan mapunas, an madaagyan kanan kapakabibilib ka sa ginawang ka. فإن عُجِبَ بفضائله فليفتش ما فيه من الأخلاق الدنية o pa makaayap man kaya biliban ka ng kuta kapiyang kay paparangayan makabibilib ka sa kapiyang kay paparangayan o di naging kuta kalbihan ka kapiyang ka ataw makabibilib ko na pikirang kap man naging kuta mga rarat aka paparangayan umani manusia na adna marata yan na paparangayan adinian mapamagin ka igira dinian kayo ng kaigira ay ginawan yan na pangumuro na ito igira na pakailan yan uli na sa kaniyang bui mata oro na gusto Allah subhanahu wa ta'ala kapag kaya kailay tanong kay fulan na miya kapiya-piyas iko pangilay na yan tanong ugi na di tanong bis katawan na so dinian di kapakasibay-sibay na kapakay aadan amiyak karatarata apaawing yan adirak tanong mapapadalam wa na'udhu billahi min dhalik alangon tanong sandan pelindung sa iko Allah subhanahu wa ta'ala فإن خيفت عليه عيوبه جملة حتى يظن أنه لا عيب فيه فليعلم أنه مصيبة للأبد upamat mga kaya tarima ka nasa ka na kompleto ka asa ka na perfecto ka na pikiran ka asa ka na manusia ka pikiran ka asa ka na malubay ka pikiran ka asa ka na inadang apunga kulupa pikiran ka asa ka na kanabaad na kibibida ka sa iko mga manusia sa iko kababaluiran ang manusia adar pa akalipat nagukaribat away kaginan ikapakalidas ka sa giyang kay akapakabilib sa ginawa ayam ya kalala nagyang kutwa kapamangniyan ka sa iko Allah subhanahu wa ta'ala sa ya Allah Allahumma inni a'udhu bika minal ujb Aso Rasulullah SAW na minindung san mambu. Hadithan ano Rasulullah gyang kana na ya Allah pelindung ako ka pun sang kuto kapakabilib sa ginawa. Kami karata-rata na sifat. Basta masifatan na manusia na miyang impuruan. Nada amang impuruan inunta na pakadapanasan Allah subhanahu wa ta'ala sang kai dunia na sampurna sa alungan amori. Balasang kanarun Allah subhanahu wa ta'ala sa madakla mapia pangnintak Allah subhanahu wa ta'ala adna miyakwatan si aguna tuma na mambagian tano so balasai nago aden ama ko tano saya anton abay ni na gumaan tano si iko kapapagintaw tano salam ko sa kano sa kapipi ginawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.